ato ang kalingawan, Iglesia Kapisanin, pero analis ka. Magatulong mga senior sa pila mga ambahanon sa tulong mga tungkol bukod nagagapan ako ng Cebuano. Basta kuwali ko na ito ng mga ambahanon. Diyari. Ha?
Okay, no? Lagi ko na ang total mo sa kuwan mo ano, lagi dulot sa inyo, yung paano, na well na itong di ano, hagod kaya na lang, na dulot sa inyo, isa din kita kita na magkakanta kita isa, ito kung may distraction, no? Medyo matulog ka sa walang kami nakaiba doon, pinag-pinag. Okay, no? Maraming salamat. Nagkatuloy ng mga manong, pinatulog kita doon sa mga nag-support din sa sining atong Kalingawan. Nabinigit sa kay Ma'am Miri Ricamano, mayara sa Florida. Sukuman si Ma'am Emilian Petricusa, mayara sa New York. Si Ma'am El Chances, si Ma'am Dima Maliban. Nabinigit sa kay Pagbalino, sa kay Ma'am Cindy, no? Pelosis, mayara sa New York. Kung ito, nabinigit sa kay Toto Edward Rivera, mayara sa Canada, no? Sa pag-support sa sining ato o Kalingawan. At least kita naman nanay magpadayo, kaya rin naman nanay ang pinakang mga shout-out, ikan sa ato ng mga kultura. Shoutout sa kay Kabunsoy Victor Vlog ngayong udto. Mayong hapon nung habal ni Ramon Canoy. Shoutout sa kay Nestor Plaza. Happy watching. Happy watching yan. Happy watching sa kay Gamer Zone TV. Shoutout sa akon nga asawa Vilma Tare kag Tia Susan diri sa Lipa City, Batangas, sa kay Peter Tare. Happy watching. Kantahin mo nga ang mitulo na hambal ni Carlo Sarda. Alam niyo mga kabyanan, nasigay ko na, basta hindi akong kanta, pasensya dito mo, ayaw mitulo ko na, tugay ko na, nataka ko na gawa. Si Max Urban ang nagkakanta. Pasensya dito mo, kaya aton mo nga ginagawa sa inyo, ang aton lang kaugalingon ng mga ambano. Shoutout sa kay Truth TV. Happy watching. Pa-request po kung pwede orasan ng pag-ibig. Thank you po, Val ni Falcon Paunan. Okay na. Sana pag-ibig. Nalain-lain na yung mga panak. Mga Ilonggo songs lang. Hindi ka inon songs. Sana pag-ibig ang hindi natin kanta. Ang nasilay ko na, no? Sa inyo, ang pinakanta natin diri sa atong channel. No? Mga original songs lang po. Original songs na yan, na kita ang nagatiyong-tiyong, no? Wala kita nagapang ilog-ilog sa iba. Okay, no? At no? Kasi sa dason, siguro magkukong-laguro ka lang tao. Base, bago. Mga do-alog man. Bago ko pa lang yata naka-monitor dito sa aking Channel. No? Okay lang. Pero, ang sabi ko lang, hindi ako kumakanta ng iba. Ang kinakanta natin dito sa ating channel, yung yung original composition. Okay? Yan yung pag-ibig. Tulugan ka man kamugaro ka mga Tagalog. Pero ang Tagalog na iya, ako na yung galigo. Yan ang paano nagagatulo sakit ang balos. Sa layak ng may mensahe na tutulong. Ang kalipay iyakin palong nagkakasakit yari sa ako. Pagkakasuko ang lawas kaya
lang sa mga panulo. Ang kalipay na kuskus, kasakit lamang dali ang halos. Manasumpo sa pagtutuman, nagkakasundalan sa dukha. Piliton ko't may nagdalimtan kung pinatilit sa kapalaran. Mabutlay ng galing, ang magtuhay sa panabuhi. Kung wala bukas, kahoy gatubig, kahulanan din ang managpuhi. Bayaan tulog ay tinos, pagputos lang sa mga pagtulo. Ang kalipay na kuskus, kasakit lamang dali ang halos. Ang kalipay na kuskus, kasakit lamang dali ang halos. Okay, no? Ano ito, no? Nag-tinglo, kasakit ang balos, no? Kaya rin pagiging, no? Itulong natin sa inyo, hindi isa kang paano na nag-tinglo ang atong nagligan. Sa panuntuman, ang mga kalipay sa dusa aton, kabalik-balik, isang sa balang buhay. Isang puraw nang walay angay, sa tukit pagpungkol, sa higat sa baybay. Nasaan akong bukas sa pinay, sumbugin sa langit ang kalipay. Natutunan
sumpa mo na ako lang ang iyong mahal. Ikaw lang ang ako na kinahandog, na mangin ako sa tanan at iyon. Ang akong naglikas na tuman ka sa tiyan, kamay lang kung lagi mabalik ka. Naramdaman mo ang tinigon na ikaw kang ako malipayo. Saksi pa ang balon sa baybayin, sa sumpa mo lamang ang iyong ako. Maramdaman mo ang tinigon na ikaw malipayo. Saksi pa ang balon sa baybayin, sa sumpa mo na ako lang ang iyong mahal. Sipa ang balon sa baybayin, sa sumpa mo na ako lang ang higugma ko. Okay na o. Maraming salamat no. At least kita na pagka-tayo no. Atong maano. Yari-yari ilang mga siyempre pagkakitan sa mga kauturan. Happy watching sa kay Marjon Urbano. Kag sa kay Blue Dragon Channel. Happy watching. Matinaw ang langit. Ano? Nga langit. Ang request na. Mayong hapon sa tanan. Hambal ni ng Brisilda Apyang. Pag-greet ko no sa happy birthday sa ana nga pinalangga nga bata nga si Adrian Apyang Geliadula. Hambal ni ng Brisilda Apyang. Happy watching na. Shout out sa kay Inday Lisel. Happy watching. Mga pamilya na, mayroong kabayan, mayroong tulog sa dito. Kag shout out sa kay Jason Catalunya nagrantaw sa may Banga South Cotabato. Halayo ba? Taga Cotabato diyan ngayong hapon. Ngayong hapon nahidlaw ko sa mga kalantaon nga Ilonggo lihog ko. Kamusta kay Vilma Tia Susan dira sa South Cotabato, Tari family kag Salazar family alin sa kay Petare. Okay na. Okay no? Yari-yari ang dito nga bayan ang banon. Matinaw ang langit, paragin sa inyo. Masalah
na trahedya. Ang kasing-kasing ko, ikaw at ikaw lang ang nagpapalagiya. Kalipay kaso ang nasa gihapon namang pinitin siya. Walang kalawin kung anong kalapan, silid kalimutan. Amor man kasangkap sa paghigong ako na di nagtitigan. Maswerte ka lamang, mapalag ka lamang, na ikaw mapilian. Ang nahigong ako, walang nasing iba, kundi ikaw lang. Walay kapilingan ang mga kaulay na akong nangkong. Basta yanan ka lang sa akong malulog sa tanan at ilong. Umana sa ako na makita pilit, matamis mo ayun. Kag sa akong bukang kinaya-kunyakan, ugman nga di talong. Walay kapilingan ang mga kanuglay na akong naampun. Basta yanan ka lang sa akong panulog sa tanan at iyon. Umana sa ako na makita pirmi, matamis mo ayun. Pag sa akong bukang kinpunyak-punyakan, ugman nga di talong. Ugman nga di talong sa sulod sa buwan. Akong okay now? Ngayon ito, ang gulong ako sa inyo. Antes na magkara yung malayon, yari naman na yung kailangan mga shoutout ikan sa itong mga kauturan. Okay naman si shoutout lang kay Janet Music TV. Happy watching. Okay na. May nag-connect ka nga Bluetooth. Ah. Sino kasi nag-connect sa Bluetooth? Connect sa Bluetooth, sino nag-connect? Kabataan nga, bro. Okay na. Kina? Hello.
Pwede? Tutus play. Ha? Okay no, mga duwang kakanta, kaya tulog ng konsinyo, kaya simple, no, siguro na pulang kasangkay, no, kapit pa kayo tulog, kaya na wala niyo wala biyak na, no, hindi mo natin tinalakan mo, medyo gawin kita sa pansasubong time, no, tungkol kaya medyo kapoy-kapoy pa tayo, nagaw pa kita kina, no, hasta madalas sa alas 12. Kalau kita nggak boleh, kita dari nonton apa itu, usaha apa? Persigilan, para naman kaya no, para kini tanah-tanah. Biari atau mana yang dulu kalau sini. Sino ang dapat masulod?
Bahala na ang okay, no? Ito, bilang pagkatapusan na ito ng manunulog sa inyo, no? Huwag na wala na itasang tayo, no? Sa sunod naman, galing na diligo, dili sa itong channel, pero harangis na, no? Hindi na magkalipat, no? Mag-share, pag-itsipa. Hallelujah, lang. Okay, maraming salamat. Kung may mga tulang sa inyo, tulang tanan. Sana Orihi magpa-shout out. Nabawi lang sa sunod Domingo. Kaya happy watching. Bye. Okay. Bye-bye na, Raya.